Hello everyone, good day or good evening or good morning po sa inyo. So ngayon po ay magbibigay po ako ng update regarding po sa PRC announcement. So as you know, ito pong ating YouTube channel ay mostly ay nagko-cover po ako ng PRC at may pa mga tutorial videos na makakatulong po. Okay, so ngayon po ay kakapost lang po ito ng PRC. Ito po yung 38 minutes ago. So sabi dito, PRC offices under GCQ opening on May 18. So ito na yung mga list of mga branches nila na open po ngayong May 18. So ngayon ay May 17. So ito ay bukas, Monday. So ito po pinakauna ay PRC Region 1, Rosales, Pangasinan, Baguio, Lucena, Legazpi, Iloilo, Iloilo, and then PRC Zamboanga Field Office, Davao, and Butuan. Ayan. So, ito po yung mga iba pang mga office na mag-open. So, pag sabi ko kasi dito, ang ibang mga office ay mag-work as operating under skeleton workforce. That means, limited lang po yung kanilang mga tauhan. So, maaring napakatagal matapos ng process dito dahil kunti lang yung kanilang mga tauhan. Pero at least open. Ang mahalaga ay makakaprocess tayo. Okay, so we have here Robinson's Place, Pangasinan, Dasmariñas, Iloilo. Ayan, so yan po yung mga iba pang mga magbubukas. So meron po ditong itong pinakamahalaga sa lahat. So nabasa na natin yan. Ito po, click natin. So ito yung mga na-schedule na noon na ito na yung pinakabagong appointment. Kung na-print nyo na po yung schedule nyo dati, naka-appointment na kayo ng March 16 to 20. So, ito po yung bagong appointment. For example, ang March 16 ay Monday. Example lang dapat po, punta agad kayo sa kung saan kayo naka-appoint ng May 18. Monday din po. Yun po yung advice ng PRC. So, same also with this one. March 23 to 27. So, yun po yung schedule. Susundan nyo lang po yan. So, again, ito po mga appointment na ito. Yung new appointment ay, kung ikaw po ay application for examination, initial registration, renewal of professional identification o yung renew ng ID, request of duplicate, so and so on. So yun po yung mga mahalagang paalala ng PRC. Ngayon po gusto ko pong ipakita sa inyo itong dalawang tanong dito na nasagot ng PRC, which is good. So ito po ang tanong ni Ma'am Derry Valencia Tahon. Sabi niya, how about the March LET exam? Another application po ba? Uli? And NOAA, thank you. So ito po yung sagot ng PRC. Sabi niya, no need to reapply. Kindly keep your NOAA for the September schedule. Thank you. So yun, sunod na po mag-reapply. Punta lang kayo dun at keep nyo na yung NOAA ninyo for application kung naka-appointment na kayo. Another one is this. Meron itong answer ang PRC. Itong tanong niya yung regarding sa payment. So marami talaga nahihirapan dito sa payment. Saka yung slot. Palaging puno yung slot ng PRC. Sabi niya dito, hi, PRC class is suspended in services centers until further notice. That is why it is advised that transaction must be paid online prior proceeding to appointment venue. Thank you. So in other words, wala na pong PRC cashier na payment. Kaya po napakahalaga na ang gamitin po natin pambayad either Land Bank or Paymaya. Actually, yung pinaka-handy po ito yung Paymaya. So, palagi ko pong ginagamit sa aking mga videos dito po sa aking playlist, sa aking YouTube channel. Mayroon po ditong pamaraan kung paano magbayad sa PRC gamit ang Paymaya. Ito po yung registration gamit ang Paymaya. Ito po yung pag nawala ang PRC ID nyo, ang renewal, ang payment din ito ay Paymaya. Maging itong initial registration, ang ginamit ko po dyan na ay Paymaya din. Maging ito lahat yung mga understanding payment options. So yun, panoorin nyo po yan at marami din po ako mga guide dyan na mga binigay. So yun po ang update natin ngayon. I hope na maka-appointment agad kayo or maka-process. Kung mayroon kayong tanong, pwede rin po kayo mag-email sa kanila actually. Minsan kasi dyan sa page, napakadalang na nila mag-reply. Of course, bisitahin po ninyo itong online.prc.gov.ph and then mag-login po sa inyong account. Ayan. So sa case ko, nakasave na dyan yung aking password. Click natin itong Emeta Robot. So meron po dito sa About section na part. Dito nyo po, ayan, may kita ito sa Contact Us. Okay lang natin yan. Okay.
Sa contact us po, ayan. So, dito po yung mga emails na pwede nyo po silang makontak yung PRC. Ayan, for technical concern, pwede kayo mag-email dito. Bank concern, Paymaya, so lahat po yan nandyan. So, hopefully, so far sa experience ko, nagre-reply naman po sila. Kaso, around 2 days, minsan weeks, 2 weeks bago mag-reply. So, ang natry kong i-email dati, itong nagka-problema ako sa payment, itong technical, ito siya, ayan. Pati yung admin nila na email ko rin. Kasi pag call, minsan hindi naman nag-work yung mga telephone nila dyan. Kaya yun, nakakalungkot din. But anyway, so yun po, pwede nyo pong i-explore yan. At least, matry ninyong i-contact sila. If ever meron pa kayong additional na questions. Nandito rin. Kaso napaka-limited lang ang tauhan nila, kaya madalang lang din sila mag-reply. Yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye and stay safe. God bless po sa lahat.